Isang malungkot na bagay tungkol sa pasalubong. Tamaan ang dapat tamaan at sana kapag tinamaan, sana may magbago. Pasalubong. Ang salitang pasalubong ay isang bagay na nakakapigil sa isang tao na umuwi at dumalaw sa kaibigan. Sa mahal sa buhay, tama, mas lalo na ang pamilya. Mas lalo na ang pamilya. Kapag walang pasalubong, lalo na ang taong nagpakita na wala ng napakahabang panahon. Kapag wala siyang pasalubong, parang hindi ka masaya na makita siya. Ito ang malungkot. Nararamdaman ng umuwi ang tampong yun. Oo, sensitive siya sa mga muka ng taong nakita niya. Sensitive siya sa mararamdaman ng taong nakita niya. Sensitive siya sa reaksyon ng muka ng mga taong nakita siya pagkatapos ng matagal na panahon. Actually, nung in-announce pa lang niya na uuwi siya, ano ba ang ibinilid sa kanya na dapat daw, hinding-hindi niya dapat kalimutan? Of course, ang pasalubong. Kaya minsan, ayaw umuwi ng mga taong nagtrabaho o pumunta sa malayo dahil sa mga pasapasalubong na yan, sa mga bilin-bilin na yan. Ang matindi pa, bawat isang tao, iba ang gusto. Bawat tao may bilin. Bawat tao unique. Yung gusto lang niya, hindi pwedeng pare-parehas. Maramdaman mo naman sana ang pakiramdam. Ang mga pakiramdam na gustong umuwi ng isang tao. Hindi niya magawa. Kasi isa ang pasalubong na pumipigil sa kanya. Isa ang pasalubong na nagdadalawang isip siya. Ilang beses na rin siya sigurong nagkaroon ng chance para makauwi. Pero di siya makauwi dahil sa pasalubong nga. Dahil nga sa mga bilin sa kanya na dapat maging masaya siya dahil uuwi siya. Dahil makikita na naman niya ang mga taong mahahalaga sa kanya. Mga taong alam naman niya na gusto siyang kasama at makakwentuhan. Pwede kayang baligtarin kahit ngayon lang ang sitwasyon? Yung makikipagkita ka sa kanya dahil gusto mo siyang makita. Yung ikaw ang nag-ipon o nagtabi ng kaunti para may panlibre ka naman sa kanya. Mga simpleng tao lang naman yung mga yan. Kahit tubig at cornic lang ang kainin at inumin nyo, okay na siya. Solve na siya doon. Gusto ka lang naman niya makasama at ma-update siya sa mga nangyayari sa'yo. Pwede kayang tawagan mo at tanungin ng, "Hello? Kailan ka uuwi? Ako naman ang bahala sa libre sa'yo. Huwag ka nang mag-alala sa pasalubong. Okay naman kami dito. Ako ang may ibibigay sa'yo kapag nagkita tayo." Sabi nga sa Proverbs 18:24, "There are friends who destroy each other, but a real friend sticks closer than a brother." Hanggat walang ambag sa buhay mo yung mga tao sa paligid mo, wag kang magpapaapekto. Hanggat ikaw yung bumibili ng bigas at ulam na kakainin mo, wag kang magpaapekto sa sasabihin ng ibang tao. Dito sa mundo, ganyan lang talaga. Yung mga walang ambag sa buhay mo, yan at yan ang may masasabi sa'yo. Hindi mo natulungan, sasabihin madamot ka. Nakabili ka ng bagay na gusto mo, sasabihin mayabang ka. Kaya isa lang yung gusto kong ipaalala sa'yo. Hanggat yung taong nasa paligid mo na wala namang ambag sa buhay mo, wag mong papansinin. Wag kang magpapaapekto. Gawin mo yung bagay kung saan ka masaya. Again, yung mga taong walang ambag sa paligid natin, sila at sila yung may masasabi sa atin. Umiwas sa mga taong mataas ang tingin sa sarili. Nagagalit sila kapag tingin nila nasasapawan na. Nakasalamuha ka na ba ng mga taong sobrang taas ng tingin sa sarili nila? Yung tipong bawat galaw mo, pakiramdam nila competition at nagagalit sila kapag nararamdaman nilang nasasapawan sila. Umiwas sa mga taong mataas ang tingin sa sarili. Nagagalit sila kapag tingin nila nasasapawan na. Usapang real talk tayo ngayon tungkol sa kung bakit mahalaga ang umiwas sa ganitong klase ng tao at kung paano ito makakaapekto sa personal growth mo. Tara, deep dive tayo, kabeshi! Una sa lahat, kabeshi, mahalaga na ma-identify natin kung sino ang mga taong ito sa buhay natin. Madalas, sila yung mga taong gustong palaging nasa spotlight, ayaw ng competition,
at gusto nilang sila lagi ang bida. Pero ang totoo, yung ganitong ugali, reflection yan ng deep-seated insecurities nila. Sila yung mga taong hindi komportable sa ideya na baka may mas magaling pa sa kanila. Pangalawa, kabeshi, yung pag-iwas sa ganitong klase ng tao, hindi ibig sabihin na nagiging judgmental tayo. Ang punto lang naman natin dito, para sa ating sariling peace of mind at growth, minsan kailangan nating mag-decide kung sino ang mga taong makakatulong sa atin na maging best version ng ating sarili. Yung mga taong hindi natutuwa sa achievements mo at nagagalit kapag nakikita nilang umuunlad ka, baka hindi sila yung best na kasama sa journey mo towards self-improvement. Pangatlo, beshi, mahalaga rin na maging aware tayo sa kung paano tayo nakikisalamuha sa iba. Baka kasi, unknowingly, tayo rin pala ay nagpapakita ng ganitong ugali towards sa ibang tao. Always strive to be someone who lifts others up, hindi yung pumipigil sa kanilang shine. Remember, true confidence doesn't stem from putting others down, kundi sa pagiging secure sa sarili mo at sa pagiging happy para sa tagumpay ng iba. At beshi, dito pumapasok yung importance ng pagkakaroon ng healthy environment, yung tipong surrounded ka ng mga taong supportive, yung gusto kang makitang successful as much as they want to be successful din. Yung mga ganitong klase ng tao, sila yung tunay mong kayamanan. Sa huli, kabeshi, yung journey natin towards personal growth and success, hindi yan dapat nagiging competition laban sa iba. It's more about becoming the best version of ourselves. At yung makasama natin sa journey na to, dapat yung mga taong willing tayong itaas, hindi yung mga nagpapabigat sa atin. O siya, kabeshi, sana may napulot ka sa ating kwentuhan ngayon. Tandaan mo, yung pag-choose ng mga taong kasama mo sa journey mo, crucial yan. Piliin mo yung mga taong nagpapasaya sa'yo, nag-i-inspire sa'yo, at tunay na naniniwala sa kakayahan mo. O anong naging bunga niyang sobrang pagiging galante mo? Ngayon na ikaw naman ang kapos, paano yan? Andyan pa ba yung mga taong nakinabang sa'yo? Di ba wala? Naging masyado kang mapagbigay. Ubus biyaya ka na akala mo wala nang katapusan. Hindi ka malang nagtira dyan para sa sarili mo. Hindi ka naman tinuturuan na magdamot. Pero sana tandaan mo na sa panahon ngayon, hindi ka pwedeng kapusin at mawalan dahil napakahirap at napakabigat sa pakiramdam na walang taong gustong tumulong sa'yo sa oras na ikaw naman ang mangailangan. Dapat ito ang mga nasa isip kapag may matinding problema ka. Hindi mo na maibabalik ang oras. Andyan na yan, harapin mo na. At kahit anong gawin mo, hindi mo na maibabalik ang umpisa. Ang pwede mong baguhin ay ang mga susunod na pangyayari at ang ending. Gawing desisyon na maging positibo kahit na negatibo ang sitwasyon ngayon. Kasi panalo ka dito. Kapag may natutunan ka at may na-discover ka na kailangan mo talagang ma-discover at matutunan, hindi ka talo dyan. In fact, advantage mo yan. Akala mo lang, problema yan. Namumroblema ka dahil ayaw mo mag-let go. Pero, ready ka nang mag-grow. Ang nakaraan ay isang reference, hindi permanent residence. Matutong tumanggap at mag-move on. Kapag may umagang dumating, tandaan, sign yan na pwede mong baguhin o ibahin ang ginawa mo kahapon. Mag-start ng fresh at bago. Ang mga bagay sa buhay na hindi natin kayang kontrolin ay mga bagay na may itinuturo sa atin. Tandaan, walang makakapigil sa'yo kung magdedesisyon ka na magbago o mag-move on. Buuin sa sarili mo na baguhin ang lahat at hindi ng guidance ng Diyos sa pagbabagong gusto mo.
Sa bandang dulo, lahat tayo ay kailangan magdesisyon na mag-let go ng mga bagay na humihila sa atin sa nakaraan, tigilan ng drama at mabuhay ng tunay na buhay. Alam mo, magugustuhan mo ang tunog ng mga paa mo na lumalakad palayo sa mga tao na ayaw sa iyo at mga sitwasyong dapat mo nang layuan. Huwag mong pahirapan ang sarili mo o huwag mong parusahan ang sarili mo dahil sa pagkakamali ng iba. Taon na rin ang binilang niyan. Tigilan mo na. Kung inilagay ng Diyos ang pangarap na yan sa puso mo at nakikita-kita mo na, tandaan, kapag Diyos ang nagplano, walang sino man sa mundo ang kayang humarang sa plano niya. Kung gusto mong lumipad, magtanggal ng pabigat sa buhay mo. Sabi nga sa Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him and He will make your paths straight. Huwag ubusin ng pasensya ng mga taong mabait. Kung manonood ka ng balita, may mga istorya doon na nagkasakitan. Yung iba nagkapatayan dahil lang sa nagkabigunan. Naubos lang ang pasensya ng isa kasi nga daw, matagal na siyang binubuli. Kung tatagalan mo pa ang panonood o pakikinig, malalaman ang tunay lang talagang dahilan ay naubusan na talaga ng pasensya ang suspect. Hindi na kinaya at sinabi niya sa sarili niya na tama na, hindi ko na kaya, igaganti ko na ang sarili ko. Malalaman mo din sa balita na hindi lang isang araw ang ginagawa pambubuli sa kanya. Matagal na. Malalaman mo din sa kwento na maraming witness na nangyari at alam talaga ang totoong kwento. Sa araw-araw natin sa buhay, marami kang nakikita ganitong klaseng kwento. Ganyan. Magugulat ka na lang na nagsasabunutan na at nagsusuntukan na. Ang dahilan, dahil naubos na din ang pasensya. Or, baka nga ikaw nalalagay ka na din sa kanyang kalagayan. Ikaw mismo ang nabubuli. Ikaw mismo ang paminsan-minsan ang nasasagad ng pasensya. Sa totoo lang, ang mga kulungan ngayon ay puno ng mga taong naubusan ng pasensya. Umabot sa dulo, sukdulan, ika nga. Yung dulong-dulo na, yung lumabas ang pagka-incredible hulk niya. Meaning, nagiging ibang tao na siya kapag naaabot niya ang ganong sitwasyon. Tama, kapag nagalit sila, hindi naman talaga sila yun. At hindi sila usually pumapatol. Mabait na natural ang mga taong ganyan. Na-provoke na lang talaga sila. Talagang inabot na lang talaga ang kanyang boiling point ika nga. Masama ang epekto kapag naubusan ng pasensya. Kaya nga lagi kong sinasabi na laging i-extend ang pasensya. Lagi. Please lang. Lagi mong gawin yan. Congratulations sa mga taong bumibilib sa kanilang sarili dahil nagagawa ang bagay na ito. Nalalayo sila sa malaking problema. Malalaking problema na kung tutusin kapag pumatol sila, baka hindi lang sila ang maproblema, kundi pati mga mahal nila sa buhay. Kapag bibigay na, kapag maaabot mo na ang dulo, magbilang, tumingin sa iba, isipin na lagi naman talagang talo ang pikon at hindi deserve ng taong yun ang patulan sila. Iba ang level mo, iba ang level nila. Mas mababa, napakababa. Patience is when you're supposed to be mad, but you choose to understand. Sabi nga sa Psalm 37:8, stop being angry. Turn from your rage. Do not lose your temper. It only leads to harm.